Nitong Biyernes, April 17, nang pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Executive Order No. 114 upang ganap na pansamantalahang suspendihin ang excise tax sa ilang produktong petrolyo. Sa ilalim ng naturang Executive Order, 3.36 pesos per kilo ang tapyas sa liquefied petroleum gas o LPG habang 5.60 pesos per liter naman ang krudo. Pero sa pag-iikot ng news team sa ilang tindahan ng LPG sa Naga City, tila walang pinagbago sa presyo ng LPG na umaabot pa rin sa 1,580 pesos to 1,600 pesos halimbawa sa 11 kilogram na LPG. Ayon sa isa sa nakausap naming nagtitinda ng LPG na tumangging humarap sa kamera, hindi pa umano nila na ibabawas ang excise tax dahil wala pa silang natatanggap na utos mula sa kanilang kumpanya. Kahit may tapyas ng excise tax ay ramdam pa rin ng ilang karinderya owner ang bigat ng presyo ng LPG. Ang ilan sa kanila ay nagtaas na ng presyo ng putaheng kanilang niluluto para hindi malugi. Nagpataas ako sa half order kong ulam. Yung dating 35, ginibo ko ng 40. Ang mga customer ko niyan, nagtitiripid na. Kaya ang ino-order na ninda, tigkarabanga ng order, bako ng tigsararo. Si Jeneline, kung nagpatupad ng price hike sa putahe, sina Raquel as is pa rin naman umano ang presyo. Ngunit nagbawas naman ng mga putaheng niluluto sa kanilang tindahan upang mas makatipid sa paggamit ng LPG. Wala nang ang ganyang giniling, wala na. Yung menudo, wala na. Pero dapat may bagong luto ka palagi. Tulad dito, kaldereta. Di ka pwede magpabenta nito ng ng 50, malulugi ka. Yun, nakita nyo 60, 70. Sana bumaba na. Samantala, sa loob ng 3 buwan na suspendido ang excise tax sa LPG at krudo, umaasang DOE at ang pamahalaan na susunod ang oil companies sa executive order ng Pangulo. Jem Garcia, CSN.